Aray, bangko lagi na. Yun ba? Nah, kena mana? Tarong ro to. Tahu lang level ba level? Diyoso man siguro ni. Hoy, wah ni ipalit na kayo. Palit na level na. Level ba na? Mana? Nakakalang level lang yan, kaya alam samit kayo. May gani mo kuha na. May stamp ba?